Good morning mga ka-adventure. So, ngayon, mag-air fryer tayo ng, part 2 ng pata. Tapos, na-preheat ko na rin tong ating, air fryer. Ayan. So, pwede ko na siyang ilagay dito sa loob. Nilagyan ko lang siya ng foil sa loob. So, lagyan natin siya dito. Ayan. Ilagay na natin siya. Ito yung part ng pata nga. Marinated na rin to since last night. Sweet. Baka tumuloy. Tapos, ayan natin siya sa ating air fryer. And then, gawin muna natin siyang ayan. Ang sabi kasi dito sa taas, pag meat, ayun, 180. Ito, 180 for 12 to 18 ba? 12 to 18 minutes. Pero gawin natin siya siguro mga since pata to, medyo tawag dito, matigas siya maluto. So gawin natin siyang 200 yung heat, 180 yung heat, pero medyo tagalan natin. Gawin natin siyang 30 kasi yan. Check na lang natin later. Yan, check natin siya after 20 minutes. Ayan, check natin. Dahil mantika, oh. And then, balik rin natin para maluto yung side. Mahirap yung balik rin. Kasi dumudulas yung silicone. Ayan, nabaliktad ko na siya. So, itong part naman natin, lutuin natin siya for about 25 minutes. Ayan, 25. Ayan. So, ayun mga ka-adventure, nakauwi na tayo. At naisa lang na rin yung ating pata. Yung hiniwa-hiwang pata. Ayan. Kasi dalawa kasi gagawin namin luto dyan. Ayan. Yung isa yung patatim na ganito. Tapos yung isa naman, try kasi ako yung i-oven. Ayan, sa air fryer. Din ako kung anong resulta. So, ako masarap. So, kagabi ko pa minarinate yun. Ayan, kagabi pa. So, tingnan natin. Ayan, so, ayan na siya. Oh. Halos luto na din pala. Babaykarin ko yung balat. Babaykarin natin para malutong yung balat. Wait lang. So, yun guys, try. Balik na dito. Ay, dumigit na. Yeah. Ay, dumigit. I-ano mo nga ito. Ay, dumikit. Pero natanggal na. Kabila ka. Yung balat niya kasi yan. Okay. Okay na. Yan. Yan na para iluto ko natin yan. Ayan na yung balat guys. Tignan mo. Oo, crispy. Tignan natin ulit. Ito naman guys yung ating ibang pata. Actually guys yung pata natin sponsor to eh. Patatim yan. Sponsor ni... Alagay ko yung yung channel niya. Channel niya sa description. And please consider to subscribe na din para pa-support na din siya. Dito yan sila sa Korea. Madalas namin nakakasama yun dito. Ayan. So, ano na yan? ang kulang na lang nito ay Bok choy. bok choy. Ayan. Mag-usap din sana kung merong yung banana blossom, no? Oo, banana. Kaso hindi namin nakabili. So, yung mga video natin ngayon guys, nag-asaya kami kasi kasama naman to sa sa about ko itong mga pagkain. Pero hindi ko na pinapakita kung paano lutuin. Share ko lang yung mga pagkain. Kasi hindi man tayo yung about food vlog lang lahat, ganun. So, share ko lang, diba? So, paano ito kukuloy? Hindi ko binuksan yung guys, painitin natin ulit bago ilagay yung bok choy. So, ayun na guys, ilagay na natin ang ating bok choy. So, antayin natin lang po dyan, tapos kain na. Ilang nabili nyo ngayon, ma'am? Yung ito eh, no? Ayan na guys, oh. Woo! Ando. Pwede na. Ilang kilatita? Pwede nang kainin. Gabi? Ayan. Oh, ha? So, ayan na guys. Tayo natin yung pumulo tapos kain na. Ayan na guys, so tapos na.
Papalimigin natin ng konti bago hiwain at kainin. Yeah. Sana malutong. Malutong kaya yung balat nito. Oo. You know. Ito, palutong na rin to. Kaya kain na. Let's go! Kaya na guys, hiwain na. Gupitin natin kung, you know. Oh. Luto na kayo yung loob. Oo. Saka nakamarinade na yan eh. Bagay. Maganda Mr. Jess ito. Ba't wala ako doon? Ako lang yung sisiluto na tayo ulit na. Tinry ko lang kasi. Oh, okay na yan. Oh. Okay na. So yun na guys, tikman natin kung malutong din. Malasa. Malasa na yung laman eh. Up. Up. Kain tayo, mother! Kain na. Kain na guys. Happy lunch. At ang ating pagkain ay ito. And prutas. While watching. Kain na.